So what is up mga idolo, sa video na to ay tatalakayin ko kung paano namin i-handle yung mga expenses namin dito sa ginagawa naming farm. So kahit yung mga raw materials na ginagamit namin ngayon sa ngayon ay yung mga kahoy, yung mga yero, yung ah, wire na pinambakod ay galing sa lumang farm na gagawin sana ni na Cousin Donald pero hindi nagmaterialize. So kahit na ganun pa man ay meron pa rin mga expenses na kailangan namin consider para magpatuloy yung mga ginagawa namin. So kahit wala akong binibigay na pera kina Cousin Donald at Cousin Renald sa ngayon ay meron pa rin kaming mga expenses na mga kinakaharap gaya ng mga pako, mga ah, iba pang gamit namin, mga merienda, pagkain. So, ang pinakamabigat sa ano namin ngayon ay yung expenses namin sa gasolina, lalo si Cousin Donald ay galing pa sa kabilang baryo bago makarating dito. At ako na manggagaling pa sa Lawag. So, kaya may mga gastusin kami pa rin kami kahit papaano. Si Cousin Renald na kumukuha ng mga pagkain ng kambing ay nangangailangan din ng gasolina kasi ginagamit niya yung kolong-kolong na tricycle ni Cousin Donald. So kahit papaano ay kailangan namin yung mga maintenance. So ngayon ay nagbenta kami ng kambing na para magkaroon ng at least ay pang gastos namin sa mga idolo. Pero itong kambing na to ay papalitan ko din ng mas maliit. So maghahanap kami ng kambing para mapalitan din itong ibinenta namin ngayon. Kami na rin ang nagkatay mga idolo kasi yun din ang sinabi nung bibili sa amin na kami na ang magluluto at magkakatay ng kambing mga idolo. So dahil maalam din si Cousin Donald at nakikita niyo naman sa mga video namin ay siya ang nagluluto sa aming mga kinakain na ulam mga idolo. Lo, lo mo? Yun, nagluluto na sila. So dito yung tinitirahan din na Cousin Donald, bahay ni na Auntie Carmen. Luluto ng caldereta. So hindi ko na na-video mga idol. Wait lang ako. Dito pala ay kasama namin yung pamangkin namin si Elpo. So ngayon bali apat kami na gumagawa ngayon. So sa katunayan si Elpo ay hindi rin namin naabutan kaya tumutulong lang din mga idolo dahil marunong siyang magkatay ng kambing. So yun din ang hindi pa kabisado ni Cousin Donald, hindi pa siya marunong magkatay ng kambing kaya tinawag namin si Elpo mga idolo. So ayun, kaya kami nagbenta ng kambing ay para mayroon kaming gagamitin na panggasto gaya ng gasolina at mga ibang mga gamit na ginagawa naming farmhouse, lalo na mga ilang araw na lang ay ililipat na namin yung mga manok na i-free range namin para sa mga susunod na araw ay mapag-produce kami ng mga itlog mga idolo. So mahirap din yung mga expenses gaya ng feeds para dun sa mga pecking duck ko, sa mga pato. So most likely nangangailangan pa rin ng kapital sa mga ginagawa kong yun. So kaya kailangan namin diniskarte para mayroon kaming kapital lalo na sa mga gastusin namin araw-araw mga idolo. Kaya pati ngayon yung pagluluto dahil nakita niyo naman na talagang maalam sa pagluluto si na Cousin Donald. So ito rin yung sana kung merong chances soon ay pagnegosyo rin kami ng ganito kung may mga dami na kaming produce na mga kambing. So pwede kaming
magtinda ng lutong ulam or mga rolling ng mga ulam mga idolo para makadiskarte para sa aming mga ginagawa dito sa farm. Kasi yung farm kasi non-stop kasi ang development ng farm, so hindi tumitigil, lalo na kapag maraming may mga kailangan kumpunihin or i-improve. So madami na kaming nagawa gaya ng brooder cage. So kailangan namin yung mga yung mga mag-upgrade din mga idolo. Ha? Ito, titikman ko kung okay na daw. Ang init. First stage tayo sa kaldereta. Then, okay na. Quality. Sarap ulit. Kaldereta. Ayan. Sarap. At sa pag-upgrade, kailangan din ng pera para sa mga gagawin naming mga programa sa ginagawa naming farm. Kaya ito ang naisipan kong paraan para makapag-produce kami ng pera na gagamitin namin. So, sooner or later, yung mga peking duck namin ay magtitinda na rin ako. So, inaantay ko lang kung yung proper na time kasi sa nasubukan ko mga idolo ay kapag hindi mo na-maintain yung yung market na pinoproduce mo, most likely ay nahihirapan na magtuloy-tuloy mga idolo. Gaya nung sa ituan ko, nung hindi ko kayang i-produce yung minsan demand sa isang araw, halimbawa wala akong may titinda, ay nawawala yung yung mga bumibili. So ang nagiging problema ay hindi ko na maintain yung market ng yung produkto mga idolo. Ito ni Cousin Donald ay yung ayos oil, kalan. Ayan, ilipat yung so sa kawa iluluto. Yan, ilagyan na ng tubig. Kaya pumipilit din ako sa mga pinsan ko na to kasi tinutulungan nila ako para sa ginagawa namin mga idolo. Nasabi ko naman na sila sa kanila na hindi lang naman para sa akin tong ginagawa namin na to, para sa buong team namin na magpipinsan. Kasi lalo si Cousin Reynald ay hindi naman permanente yung yung trabaho niya sa bukid. Minsan ay wala, minsan ay meron. Si Cousin Donald gaya ngayon ay mayroon ng 3 days na day off. So nabawasan na yung kita niya bilang sa pagtatrabaho mga idolo. So ngayon mga idolo ay dideliver na namin itong mga lutong kambing sa kabilang baryo mga idolo. At ayun, salamat sa inyong panonood at sana ay ma-maintain namin itong ginagawa namin sa ngayon mga idolo. Medyo mahirap pero kakayanin dahil syempre may mga naka-goals kami na gagawin na magpinsan. So ayan, kakayanan namin yung mga pagsubok dahil iisang team kami mga idolo. So salamat sa inyong panonood. God bless us all. Amen. Pang